Computer 4 is still.
Oh, decanter. Nag-apply sa ano, sa Santo Domingo. Doon sa ano? Yun. Yun, doon sa kayo ba siya? Nagali ako. Nata. Sabi ko nga, yun mo sa akin sa ikot ko. Yo, makabulit na niya ako gamot. Dami nag-iibo. Alas sa kami tupang dumayo. Sabi ko lang ako nakawang ko. Dapat ikaw alas yung same siya. Ano oras na? Computer 4 is still. Nag-apply pa na doon siyo. Ngayon dumaan. Nagsubmit pa man sa Ngayon dumaan siya. Pag halimbawa, pakiyaman dumaan. Class ko ay, si Mana niya na, 5 May. Minsan minabot na 6 May. Pag ako doon siya nakakultulat na. natay ka rin naman minakay naman. Ano yun? Ako sa ano? Kay Kuwan, pakaskas talaga. Eh, pag maluya ka kaya. Kaya maduntig pa siya yung bata. Mahaluy ka sa oras. Dapat so, pag makaskatong ka, kayo, madali ako. Kung pakyawan ka, ako lang. Oo. Pero kung Pag senrip ko nga yung pakyawan ngayon, senrip ko ko. Nagpas ko sa minimum. sa kung daw pakyawan mo ngayon, diba? Na mga benefits pa naman, top sizes mo tapos sa Ayos na natin. Okay, diba? Eh, Sabi ko ba, aldawan duman? Sabi ko, aldawan duman. Iyo. Okay, pwede man. Okay, sumanahan. Minsan daan, sumanahan ang sildo niya. Kaya, Minsan, ang aldaw niya, 600. depende sa na yung kung pa siyang paligta. Nagtas pa siya. Sa lang siya. Dahil ako nag-agya. Paano yung kaya ko sa ano? Hindi ka magpakyawan, duman ka sa aldawan. Kaya, sana, magandaan, tapos pakyawan ka. Kaya, ako ang puso nun sa iyo. Isang gatos na limbawa. Training ka, isang gatos. Magpakyaw ka na sa amin. Yo, nabing duman sa sa taas. Tumatambay kami kang kay Banayo, si ano ito? Si Mau? Jason? Ay, sino? Jason man dito. Sulit yan, wala? Jason. Oh, gabi na yan. Kausapin ko sa apik ako po. Ano po ano sa apik ang pila? Paano ka sa apik? Makapot ka, kung pili na mo tayo ng pagkakas. Oo. Maglipat na lang. Kaya nagigo naman. Oh, dati man nagibo. Sige, saan yung cellphone? Yung mga din. Oh, tugad yung mga. Hindi ko kahit nakaka-istorya. Kahit ano yun. Pero minsan lang kami sa cellphone. Sa aga, Siya naman. si Say. Sabi niya sila. Ay, MWF. Kami is TTX. Namin pangalan. Balik. Sabado ko ka mo. Update. Di ba yan? Yeah.
Computer 4 is still. Someone. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Computer 4 is still. $6.75. Have a nice day.
Oh yeah. Oh yeah. Gago. Gago ang puso. Nakikinig ako. Nakikinig ako.
Gano'n ka. Pat! Eh! Boy! Kuya! Saan na makita, boy? Boy, saan na makita, boy? Boy! Ano na ano? Nag-YouTube. Boy. I-screenshot nyo na! Ano, boy? Oo, boy. Ano mo? Ano? Ano mo? Itawan niya natin yan para makita. Ano mo? Yung kalaban ko. Ilan mo laro ko? Ilan mo laro? Kapag tao ko kayo laro. Ito mo lang ano, ilak. Paano? Ina mo. Ayan.
yan eh. Oo, yun. Ano lang, dinidun nila sa mga kaya kasi dyan duwa pa ako sa ibang pagkakas. Nahanap niya, ang biyo magpagilid nila pa. Sa paglo na, inutang, hindi naman misto. So, kung sa paglo, wala sila nagtutok ito. Like, ang budol-budol mo yan eh. Sabi ka, sa ano, pag alas 10 na pala, pag dumawag pa ako yan kan. Kaya mo niliwat. Kaya nakabak. Kaya, niliwat na ang Yan ang sila misa. Ito bang gini? Sama kayo, kung saan ko mo kami, dumami ka na sa ano. Hawin nga daw may mag-aaral sa baba, kung may mga anabot na ito. Kukwani, ako magdula. Kasi bago pa iyan. Sabi da araw siya kung lalaki, mabakandatan si Bubog nasa eskilo, siya da surukon da isang pagoro. Sabi da, ang tao da kayo mag-usbayin, kanya kayo bang pang-usbayin, baka nang naka-usbayin man, sabi ko, ang tukang sila, may tiro para sa eskilo. Pero yung kaya, katulunod ka nga sa kuya. Kaya kasunod na siya sa motor, binuka na siya kung kasang pong natin mo niya, sa sulit mo, nag-vlog mo, Yun nga, malapit yung mga tao na.
itong mga hindi ko basta dyan kasi nagbububa ano sa pagbububa baka akong kunyan baga taga sa loob niya yan baga buba
Client. Okay. Connected. Computer. This previous version. Alas 12 na pala.
Yung ayos pa iba.
May master. Ang bandayan.
O yun na pala.
Red! UGT! Diabetes! Ay, na.
Uy, puta, di naman! Naman! Ayaw ko. Alam mo,
Ayun, naman.
Basta pag ano ka ano. Computer 3. Computer 3 has previous version. Sa ulat, sa tumak mga ayos. O ako lang. Kasi, utang na ayos na ako. Kasi ako, Ako naman, dinutlan ako.
Hindi ko parang na kasi na yung nagilid. Yung pala nga yun. Ay, yun yung kaya dito. Dito pala nga yun. Utang ina mo. Utang kaya ako. Kaya ka na. Aroy, utang na lupa na ako. Sus!
ano, ang balot. Oo, nangayo. Hello. Oo. Oh! Ayaw ko matigbak! Yung
yung payo. Yun na nga. Wow!
Palingan dati alam sila, palingan dati. Minsan. Oh. Ay, yeah. Storage sa ano mo, sa mag-ibig mo. Dito, pwede sa nila ano, quarantine. Ay, bakit ito ka ro? Boy,
Dali ka lang nga. Dali daw ako nga. Magpa-spray. Matato tapos. Paano? Wala. Kasama mo si Kilat ko. Kasama mo si Kilat ko. White. Anak, kumusta? Ha? Lubaton? Kuya, ano na magkaanak? Ayaw ko na. Mama, ito sa sila. Daan. Open door ba? Sa? Taon ko na. Anak, kumusta?
Rotos.
Teka, sige na taon na muna. Umberto. Hmm.
Parang po, ano sa nanalita, naradit na, Yay! First time na kami. Yay! Video. Wala, video. sino ba rin? Ano, di ba? Dahil kahit ito, nalagap daw, mga pamayo, sila nalagap. Paano? Paano? Dapat yung family, here we go. That's fine. Gaba po siya. Gaba po siya. Ito wala ito po sa kalungkot.
Aku na pa man. Kaya gaga.
Iyon na.
tama. Wala ko na yung mga kami nga po. Makakalang ka tayo. Paano ba? Paano ba?
Ne? Yeah, Herban. Iya tabi. Baka mga tumangkap din. Medyo na yun. Ako na. Ikaw ka mo yun.
Ako yan, pag-iiro. Ako lang mga pag-iiro.
version. Tapos, doy, maano ka nung ako, papadaro kami gabos nyo, papinto niya, mapintura. Hindi na ko na. Bago ka yung selfie ba ga? Yung pangkapon. Suwag ka ng ano ko. Sabi ko ano, nagkakakanoin mo, sabi ko Jay, ang pagkabulan, babae, pagkabulan, balik na ako nito. Hindi ako na talaga na. Ano kasi tinawag ko sa ano nalago? Yan ano. Kaya pa. Ano na rin? Ayaw. Sabi ko, Kumikita ka. Lugoy niya ng kalaban. Tatang kami. Paano pagkalit kayo na yun? Wala eh. Ha? Wala na.
Pinakuha pa mong pagiging ng mamo. Ano doy? Pinagusan ko lang. Okay, tara rin ako. Uy, ano? Nag-jason ba ba? Nagbabuhat? Ako, magaling. Napo, ako nga, yung patigagin lang. So, nag-video ko. Natala ko na nililig. Niripon na ako ito. Niripon na ako ito. Di ba ako na? Sabi ako ito duman sa ano. Dati kita pa yan niya. Hindi mo siya nabaga. Nagapon ako nga ito. Hindi ako sa railing. Loray, ako ginapon ko nga ito. Ako lang ang. Nalipon na ako nga ito sa motor. Buyok magamay. Nakasakay kami sa motor. Laro sa kamot ko. Mamot ang matagal ko karibis ako. Tapos luminog siya. Pinutong ako na gilid ng panuwakat. Ayun ko na ito. Ako na si gilid mo. Ayun ko na ito. Ready ko lang ako ng wala. Bumbis na. Ang gilid ko na ito. Hindi na ko nagpapabakay kami kay Jokan ba?
Hindi. Ano ba? Ang pangalan ko ano? Ang pangalan ko ano? Box. Ano yun? Suka din yun yun. Connected computer full. This previous version. Ano pa? Basta ako lang dito. Bakit? Dali na pala ba? Ay ko! Ayun, eh. Diba? Wow! Yan, isang bibig. Oo. Sige na. Ano isang? Ang ito yung ano, instant simple. Gripaw. Ay ano? Lipusing. Yung nagtatawag na puso. Sige na. Wala. Puso. Yung ito may kapag lakas na puso. Read. Magkagumaran din ako dito. Dalaw. Okay. Malas ka na doon. Malas, bisa ka na doon. Stop ka. Stupid. Ano iso? Exo. Exo. Ako lang ko. Liver box. Exo tapos EXO. Kaya ano ba ang kabayo yung lang? Uli ako. Uli ko kabayo. Pero kopya. Dos.
Dahil man. Maganda ka lang ba? Yung tinibig ba ka? Gamitin mo yung tinibig. Ito. Majigso. Yan. Tapos sa bago daw hindi. Ano yung demon ba? Ganun mo. Ang papalit talaga yung kahit ang pangarap. Eh, parang kung ano graphic animation mo. Ratay na kita. Ano man ito? Ano yung pinalitan ng dito? Sabi box ko. Ano niya? Ano ba ka? Iyo. Kasi, hindi sa may pabak. Ayun, yung pabak. Anak pabak. Ito. Ayun, gamit ko. At nagbibilang. Hindi ko na yun. Paano talaga sa kunin ang iyo? Kasi, makanto ka. Ano? Ina, sit giray. Sa mouse. Stop effect. Relatoryo na logo. Ah! Ay, isa na. Ano? Panalo ay. Teka, PVP. Teka, mag-upload. Tawagin mo. Ah.
likod mo. Bakal mag-sir, bakal. Yung buwan natin, sir. Buwan natin, sir. Dali! Mati ka po, eh. Mati ka po, eh. Ano? Nakakuryente ka to, eh. Ano sa magrili? Kaya, Para ma-stop naman. Yun na! Uy, sino nung biktima mo? Yung pala yung kaso, tigil mo! likod nila mo doon. Hindi ako. Badilin mo. Ikaw, pinanita mo! Ikaw, sa pagkalima daw. Marami na. Ay, ate. Ay. Nalulod ako, nalulod ako. Ay.
Yung tupig sa mayo to. Kakawat ka si Jay. Hindi ka rin. Kasi pag bulbulo ka kasi paano sayang. Kita niyo, okay? Ayun sa lang. Hindi mo ko tao. Bumapito. Tapi nakagbo. Bakit niyo? Tinawag na. Nagkakalisuan. Daw ko lang gawin yung pigano. Dapat yung boring ko. Dapat boring ko. Boring ko. Yeah.
And granted.
Simon, Simon, Simon. Kaya mo man. Kaya nga. Ubos. Oo. Tatagarang maliit. Wala po ako dito. What?
alam mo sa nakalaw. Ay, ito tama! Mga kumulig dito ka. Hindi ako nagtatawa. Kasi naman ako bakit eh. Tawad mo. Uy, baka. Kaya mga ito, Tapos! Tapos! Vamos! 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 Sige daw. No. Pilapin mo nga ako sa lubog. Yan. Nakakay ka na. Baka naman mawala. May ano, Kitso? Si Kitso. Kitso. Leader mo kayo. Ako. Pagkita ka pa. Ako rin sa lalo. Sa'yo at ang puno. Hindi ko pala ako tapos. Ano? Rin sa inyo.
yung pagkukuto dyan. No. All the support. Pulot ng rapat. Nakulod din ang anong drink. Ay, yun, anong drink. Drink. Ano yung cups na? Hindi 0401, mura na siya. Mura na ba rin? Wala mag-iisip. Okay mo ba? Ano na, Doy? Doy, okay na na, Doy. Oo, madali yun, madali. Pangay. Madali mo, sige. Mura na. Mura na.
yung freedom free. Ay, ano nyo na lang kayo? Ito lahat. Lunes, baka ano na ito kung galing wala ka lang kasi speaking. Balo yun lang, pibutunan. Ah, nagtutubos. Baka ano eh, kani. Oh, ang pagkagamit na magaling na magasulak niya man sa diri yung hinakma. Wala mo ng bari. Ano? Stop. Buto to, iba si Papi buto. Kaya ano kay, ano pala, kaya ano kay, ano pinali ka call ka na ba? Yung siyang iPhone. Maski pang marag mo. Out na sa po. Out na sa po. Kaya ano sa po. Yung pa ako na kaya go! 7, Yung lang mo. 6, Oh, kawat na mo! Oh, ano na? Oh, good. Dili ko na. Pagbutin ako. Hindi. Open masa ko. Gamit yung open mo na kayo. Parang bitin ni double M. Dono ko. Lapa na iso pay, malupit dito yung pa. Ano na sana? Nasuka ba eh? Balik mo siya lang. Balik ka ba? Balik ko siya ba? Ano yan? Babe! Tapos sudara ako sabi niya nung ni Dr. Electric. Kaloy na, kiboto nai. Kiboto dito to mabakalugaring. Sabi ni Boto na yung iso to. Tinakon ni Boto, yung makaputo. Wala to po. computer 2 is still.
ngayon. Wow, bisan. Ay, kung nakakagulat pa yun, ano ba ka nakalimap kayo? Puta ka! Ito. Puta ka! Piso? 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 Ito, dapat sa ungkawan. At maubos mo 5 piso boy. O, ito piso ba? White rice. Ay, madali saan mag-ano ba yung maigay? Oh. Alright. Commercial na. Magda. Hey, that's good. Asa? Anong beach? Ay, gusto ticket. Hindi, mamagaw. Oh, eh, bata po sa pangarap. Like, sana na daan. Nalilipat ba? Nalilipat sa bundin. Ano na kami na? Ano, pinagsisikat ba eh? Ano, pimol ka ba eh? Sibongon eh. Ha? Ano yan, no? Pili na ko yung sibongon ang papakat ng 11 bukan mo. Ano ba eh? Oh, sino mo pinakato? Andi. Commercial na mabugan eh. Ha? Commercial na ba? Pero, ano yung powder roll? Yun, di ba?
Sabi ko, mapipunta siya. Eh, nakakauto na ako. Hindi na mo. Tekla mas na girl niya, pe. Sa kanya. Hindi na tama ako, class. Tekla mas na siya. Nag-give up siya sa pagod siya niya, eh. Hindi ako na kung promise, eh. Wala ako. Handini. Kanalay. Pinaka. Pitay. Ito na yun, eh. Pitay. Ito na. Wala, no? Wait, no? Nakatrip ko doon ah. Hindi mo na daw kay. Computer 2 is still. Sa PC, eh. Balik na. Balik na, na. Ano ba eh? Ano mo ba rin? Computer 1 is still. Ano ano ba? Di ba hindi nakakita? Di ba nakakita na gusto Bawal. Bawal ka nang yung permanent. Kasi dapat ano ka na? Babae pa daw ako. Tawad. Ako yan. Sumamor, gamit yung buto to. Ano pang nagawa mo kay? Ano pang nagawa? Ano pang nagawa? Kasi darakul pa naman account, TV ka magkakal. Ano? Kasi ano? Kanape. Kanape ko naman. Ano yung balikan mo? Kanape. Ano yung Kanape. Ano? Ano yung gano'n? Uy, pero again! Ganun ba? Wala ka ba? Gamparan at kaya, ano? So! Uy, oh! Ba yan? Ano? Computer 2 is still.
Kasi talaga nga, sila ka, hindi nga, ito pa, ano yung panagawa mo? Iki mo sa na yan, na-depende kung paano mo tapos kung mga Mama, memang diteruskan apa betul aku ini belakang pero Nag-ilog-ilog na ako.
Pero ako plastic. At yung wala, no? Tanda mo, no? Oh. Ito lang percentage mo, pero percentage mo madali. Percentage mo madali. Control. 50. Computer is
Ilang year? Ay, wow. Bukas. Awan ko. Ano ba yan? Oh, stop. Ano ba yung blinking, okay? Bumabi. Wala na. Bang, bang. $30.50. Have a nice day. Takulo na Ano mga na yan? kasi siya. Lupi, kumain ba na lupi? Ay, paras ko ka na. Hindi mo magdala ng halapan. Takulo na din. Pangalan. Patingin ko. Sa ano?
Ako is no. Iwan siguro. Wala ko. Kunito, wala ko ito. Okay lang. Kaya. Kaya. Ako na lagi ko, no?
Ate! Tingnan po siya. Hindi ka pa yung mas yan ang sisiraya. 25. Have a nice day.
Tayo. Sabay.
Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Hindi ba sige? Wala dito na akong lapit. Yabal. Natakbo. Musang yan. May vanilla jellies as Musa. Skala musang. Inang yan. Kasi nutulis pa na gano'n na. Kaya ano ba? Ano ba ka daw? Bato sa CGP ang ako. Yung buto mo. Yun na yan. Panalo. May makain siya. Sila naman sa bagay. Yan, nagdaan sa bagay. Ay, gumalaw ka ba? Hindi pa yung pinawara. Wala ka pa. Pero VIP. Actually, mapinasulo mo. Pero VIP, JP. Ha? JP! Uy, na-char! Uy, mag-char ang baby, pag-i na-char. Pero ang VIP, JP. Di ba ka? Kapat. Kapat? Kuya, Ah, ano? pati siya, ball, pati siya. Siya. Yan na, yung shovel na, yung gold. Siya, baby. Siya, baby. Ruby gold. Tapos yung pa. Langat ka siya, baby. Oh! Ah, may wala din wala ko sa ano mo. Di ba yung dancing? 3-0? Penny. Ano na may anak sa saan? Or sa nanggawa. Kaysa ng tama. Ikaw ba? Ano, ah, Sige. Yan, nakasin.
Na, ano ka ba? Abangan ako dito. Huwag ka titawan. Hanapin mo na nila. Isa na yun. Sabi ko ba dito? Sige. Kanya, magpatiyo na sige. Uy! Yes. Dito ka? Dito ba kayo sa ano? Ganyan. Tulad yung kapatid sa video. Oo. Punta ka! Serisi kami sa mga Ang oras na siya. 4:28. Ay, baka na sa ito. Diba sa may dito? Yung mo sa may dito mga taas yan? Iwan mo na ako. Iwan mo na. Iyak mo. Correct, let's say. Bawa ng ano. Si Kawara o dapat ba yan maano ka? Kaya pa ma, kunin chinelas, susandan. Ay, ano ulit yung sama na ulit pa eh. Ano siya doon? Lahat mabuka kaya? Lahat tapos. Diba, ano yung tara?
Ano po?
Mga, di ba mga? Ano siya? Ha? Okay, love you guys.
Ayun ka. Wala ko may
Dahil na, sa weekend giraray. Hmm. Pwede man. Utang ina ngayon ka na ko. Bubo. Ikaw ka na, ikamulat ka. Wala, ako dyan. Sa kabon, siya dyan sa luluwas.
guys, oh. Nagpasaod. Ano?
Grade na, Pi! Hindi ka na mag-grade. Oo, na. Correct, Hindi mo yung hindi sa mga, Pulan! Pulan. Yung mga ating dugo na ako. Yan, sa ating dugo na ako. Ano naman si Patay. So, punta na ako. Open. So, iba rin. Ikaw na lang nagkilakbay. Hello, Juan. Siyempre, sumami na naman naman yun. Alright. Now, alam mo ito pa. Manalo tayo.
Inay aking naluto again. Something special about you. Yan. Muna. Yan na. 13. $13. Set. Have a nice day. Alis ka ba rin? Pwede dyan, nabisip mo walang iya sa mga. $16.78. Have a nice day. Bulong ka! Bulong ka! Ito di mga kasi. Yeah. Madumang sila sa mga bata. Ha? Bulok. Di ba pinili? Ito. Makulong. Ano sa akin? Ay, ako po. Ano ba? Sino to ka naman? Sino to ka naman yun? Lapit mo sa'yo. Gusto ko na lang. Ano ba? Libre mo ka bukas sabi mo. Sabi mo, sabi mo ako. Pinananig. Pero ba ito ako? Ay, ka mo niya kay Buto na! Sige, pinalabaan mo niya kay Stop! Ay, ito sa mga barato. Sabi na mo yung tila. Eh, wala ka pwede na sige ko. Ito nga naman ako. Kaya ano, kaya Diamond tapo. Ay, wala akong lang yung. Mana sila niya? Yung sabi. ano ba?
kami mga beast na inakpan yung mga Ganun yan, talaga na kami ng marami. Ikaw, Hindi, maantun eh talaga turn na talaga ni mga inarap pa nga school na nakasword, nagbutik pa ba ni nag-ano pa ba nga pati nga ito mga isang Roque, kaya old password tayo, haglag na old password. oh, balik. Diba siya? Dominic, steps. Sino ka ba? Eh, pa, ang nasa Chile. Ano, Alejandro. Alejandro. Kasi, Uy, bubukay talaga. pag may sinik na bata, pag sa si AGP yung mahal ko friends ka. Sino? Oo. 5 star. Baka mo ng Hindi, itong ano, Shabol. Sabi. kasi siya ito. Si Edric. Hindi. Babudi. Ay. Sit. Bit mo na Yan, mas yung fresh bulan natin na ginibot ito. Halos Nagliligo, sino nagliligo, Carl? Uy, may vlogs. So, pieces. Ay, Mahal pa doon. oh shit.
gusto ko. No. Matulog ko nga kung pistulan mo. Imagine ko sa nangar ko. Ano din, input. Saan? Nagiliran mo pa. Di na ito. Parang ko ba na kita ko doon? Mura gumakad na. So, ocean duwa nga eh. Pag dinugtong mo nga, nagiging snake, pero di turn. Panalo nga eh. Duwang ocean nga, evolution, tapos pag dinugtong mo nga, snake eh. Yan, mura. Time! Ako Ba? siya. Ayip ko sabi ni Mama magbalik ang lain para tangan. Ayos. At balik sa At natigli ka na shape sa to. 3. Have a nice day. Joanna nun dyan, Joanna, kung ano na oras. 5:24. Boom! Okay, naliguin niyo siya. Ano nga? Mas ba niya? Ano pa nga?
Wala. Yun nga din. Dito kami sa mga akin. Oh, kasi ako. Ako hindi ko nga natin. Kakilito ko. Ha? Dahil pa. Sunod naman kayo. Narot nga sa tukawan niya. Oo, sa nag-drop cake. Dos. $2.50. Have a nice day.
Kuya, ade. Ano? Pagkali mo sa ano, no? Ade? Sikat ka na sa... Ade?
Ano? May ilong na bagay dyan natin. Ilong na ko kung ba? Ha? Ano kayo pa? Ilong? Ay. Ikaw, dyan naman. Yan pa, pinagso ano. So kaagad ka, sa color paper. At ang isipin yung grade lang kayo. Dahil nahulog kayo.
Honors. Ay, so, speak lang big. Ayan. Hindi naman dyan ako. Ano topic?
Pwedeng ano, pasa sa Facebook. Eh, pwede. Oo. Anong ano? Hunyo. Jose Barbacena. Ipasa ko sa Facebook. Oh, pasa mo sa Facebook. Anong Kung yung pangaran no, Jose Barbacena Jr. R&D. Hunyo. Ene. Hmm. Pirang picture sa sarungan. Kopon banda. Nung kurano, sa pagsama ko ba? Jeez. Ay, Jis. Aralan mo na lang. Isusulat mo lang kayo sa papel. Hmm. Isa na
Long, long demon mo kapag na long. Ikaw ba sini pagkasya sa sarong pupunta? Sa dulo.
Magay naman talaga kayo nung may nasa number paper. So, as guys, wallpaper. Bago mahal. Alam mo, yung wallpaper natin. Ate. Nag-garlic. Nagano ba mo? Number 2, 1, Ay, ito na naman. Ay, number 3. Ay, number 2 lang. Wala, 3 number 2. Ha? Mama, kauron nun mo kung sige. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Open sa 3. Baka kung mamaya dito, Pig. Pati na ako na. Sorry. Ang mahal. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Suspend ko yun. Di mo lang ano, di ko na naman. May pinakalapay kami ni natin. Jeep Pro.
Wala ko sabi ko sipon. Sipon niya na sir. Sipon niya na siya. Ano yung ulo? Ako sa ulo. Gusto sa Iba na mga kantas. kaya bakal mo kasi. Computer 4 Sabi mo kung ano connected. kayo. Computer 4 has previous version. Ito mo sa namili yung para ini. Nakil pa rin ito eh. Nakil. Ini. Kaso gabi ni sa. Sino bigyan ng makawa? Yes! Pero dahil bigyan ng makabakal mo yan. Ang binaan mo to, Jeff. Sabakal. Gabi. Okay, radio. Oh, ito daw po sige. Ilan? Ipatong mo? Oh, di pa daw sige. $4.50. Good evening. Computer 1 and computer 3 change places. Pwede mo lang kung pinapay. Kaya, pwede ko lang sabihin ko siya. Sorry na to, Pio. Di na mag-auto lang. Natalisiging ko siya. Ay. Out mo sa wall. Pira na ito. Piso. Out ang pipis na lapis. Pwede na po. Ha?
Hindi naman ito kaya. Kimi 0.01. Yung Jimmy ito. $1.25. Good evening. Ay, Ay, Jimmy. Pala ko Jimmy. Ayun ka. wow talaga. Jimmy yung... Araw nga hindi Dominic ang ano, email. Ito? Oo. Pero di niya araw nga kapag. Ay, wala ko Jimmy. Jimmy. Nagalit sige ba ito sila? Ay, sa'yo, hindi ko na bubuksan sa balik ko. Juwal. Juwal. Ito Juwal. yung talaga. Ano ba yung GHA? GHA. Juwal. PHI. Double N. May 0.01. Pati ba gusto rito? Kabal na lang. At, Yan! ay, wala ba? Wala! Ano na lang pagkakan? Mangalod ka ng dumampi? Ay, buter ako ibong boy, ibong game. Bakit ba ba? Ang kitag mo, 6 lang eh. Ayan na, grade 5. 4. Ikaw na. Buksan mo. Para ba na ito mga... Mr. Todd na pag-request na natin mga kami ako. Tatod kay ganda ko na mga kawa, kaya si Boy yung guro. President Ray, ilang belt na si Kuya, kanyan, kunya, ako, ang ulit at Kuya, hindi ko ito si Queen. Hello! Yan yung pali mo si Kuya, ang great. Grace. May mali ko sa... May nagdala ko, may gusto ko, may picture daw may gear up, lower booster, pwede man sa pang-email, iniloko, naman booster sa email, sa quiz mo, sabi mo email pay, at pwede mo man sa block, si booster, tapos mo sa lang, smooth, galit mo ko daw. Mura, Okay, isang patuloy. pati pinakag, dumami sa may wifi mo, VPN. Kaya ka ba ang nga,
kunin kang bato ni Kuya. Naman. Ano? Why? Umeta na ko ito. Pag-day ko sa na. Bakla, Naiman. Yaw na talaga tao ko yung sa'yo, mag-time na ka. Yaw na talaga. Nagkaalam mo ang bado. Nagkado. Kasain. Ano magsasalo? Aswag pa may ito. Ha? Aswag pa may ito. Dahil yun. Miss you. Nagbabaho. Shoo! So,
Sawan. Ilang punta mo? 5. Dali nga daw. Puro ka? Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Sagot yung sinaraduan. Ay, paano yan?
Hindi nga ikamove mga akit. Inain kayo na Uy. Sabi ko siya dito wala na. Wala dito na mama. Ano ka po? Picture. Day, ma'am po. Send mo sa messenger. Sorry po, kuya, oh. Diba send mo dito? Sa messenger. ano? Ha? Lulubatan na Ano po, kuya? Ano po, SS, di ba? Tapos naman po nakatapat ang number niya. Naman po nakatapat ang number. Anong gusto sabihin mo kayo? Edit ini? Bago nila. Babagoy po sa unang bala ko. Mga type ko bago? Opo. Yung SS po, tapat po ng number niya. Doon siya. Ano say? Sabi, ito pa, Philhel. Opo. Karamo sa sige sa money dito. Karamo na Hindi naman ito ang epiprint. Ano ba? Hindi ito. Pati po pangalan. Mag-type na lang ng bago. Opo. Ano? Malit lang. Pwede po yan, kuya, sa isang couple ba? Duwang copy. Pwede no? Sa isang couple ba po? Duwang copy. Kung baga di ka ba, ha?
Papakita ko sa iyo. Yan. Nalakas mo. May present ka mo kay sa jeep eh. At di ka rin mo. Shamar. Isda ka na eh. Buka. Bakit naman? Ay, napasabi, maging isa pirmi ha. Uy, siya paguto. Ha? Hindi ka pagutong pirmi ha. Ingat ka. Sige na. Malayo. Luwa, pipili na ako nga. Over? Sugar daddy yan. Sugar daddy. Hello. Ibigin mo na.
Good mode. Ako. Jay! Cellphone ko! Ito ako dito ng ginamit. Araw di ka pista na mga pinarasanan ka. Balisong mo. Sarado! Hello. Yun! Okay na. Orang itu good move yun. Sabi dito, admin. Yan naman. Pero ito admin. So sa manok-manok na yung lang kung ano. So manok. So mura ko ng stamp. Puta nga yung ano. Ang nakabulit pero ito ano. Nakabalil na. Ayun lang naman. Nagbabalik sa ibang bahala nga yun. Ito to rin admin. Period, alam niya naman. Hashtag. Yun talaga. So yung nga, ipapangit ulit ko baga. Ito yung sa'yo baga. Pinag pang wall. Chicken. Yawa pa nga yun. Okay na po ito, palakin pa. Okay na ito. Yung sa kuya, nangalas ko yun ako na, marabasa na. Ubing walo. Wala na ako dito. Isang kopya lang po? Apo. 30 po ito. Apo.
Yun. Yung kung ginawin ko na tawa. Ang At nasa po, $6.50. Good evening. Nagpipis na ako. Bapo, ano na motor mo? really that thing. Puro block. Ganyan yun. Ano? Masak ka! Ilang ka? Ilan ako? Ilo. Ayos parang bingo. Ay, Okay na. Sobrang siya ka. Municipal. Marami niya kanina baldo. Yun niya, ang baldo. Lang yan. bakit? Utang na nga siya. Bakit na kaya? Ay, Jay. Tutangin na ka. Control. Ay, po, sama. Ay, ito. Alam mo, bobo mo, ayot ka. Ayot ka. Ano, wala ko. Ba't puro tete ka? At ano, tete? Ay, di. Huwag ko lang yan. Ibiwi ko na din ako dahil. Again.
Mas gayo. Mas gayo. Balik-balik ko sa mga bakit ko ito kaganda. Isang ilan yan. Pag-arbod na kayo na ilan, boss ko yan. Ano sila rin? Pero niyo, yung gusto ko mayroon. Kapag hili ko, baga makaskaso. Kapag hili ko, baga panos mo bigla. Makatali ko bigla ng pangkaso. Babalik pa. The or. Wait, well. Ikaw na yun. Ay, malapit. Dalawa. Magkagad at same one. Meron na. Ilang taon na. Ginawa ko na ni Spirit. Parang may time na hindi mga ito pa yung mas. Pwede na kami kayo ni Yaman Nurse. Pero hindi ako pa contact. Siguro ka na pag-isip. Ito, marami ng mga yung Telegram. Sa akin yung kinatunan niyo. Telegram. Ay. marami na ipagkita nila, no? Mura Pero na space dito. Space yung Tangina na, ayun po. Ay, Monday. Dumo, dumating ko. Hindi, binasok na. Ilaba. Kaya na sila lang. Bata ko, pogi. Bata ko, ka. Bakit na yun? May surog ba sa di? Ha? Sayang nga di. Ah, Bako mag-a-print di. Surog ba? Wala di mag-complete ka. Paano? Nag-iinis ka duman kasi. Saan? Makritis ka. saan? Ikaw wali, baga duman ka pala. Meron ako. Luto. Si, ano yung isyo? Lumang ginira. Ang maging salo ang bilangan pa. Hindi alam. Ano ba?
Dahil, O kung nakawa na yan sa kawan ng baka may maluto. pray. Pray na. I know. Kaya nag-ride. Ni-report mo sa police. So, nangyari sa'yo. Tayo mga Yung paano, bihira sa Manila. Computer 3 connected. Computer 3 has Trabaho ko previous dati version. sa gasolina. Yeah. Ito ko sa gasolina. May nagparadang nakamotor, may drum. May kiniyor nga ini. Paano may rodo agarin ko dati pa kayo. Kiniyor pa kayo siguro sa iyo. Saan mo? pasensya ko tayo. Ano lang, social media platform. Tapos, pag kunya, pinano, nahalat yung mga kuligdi sa may south niya sa Congress kung bayan. Hindi pa lang, mabalik na doon ako sa Congress sa Resibo. So, Naroon, nasa, so yun pa sa masunod, para mo, hindi ka na rin, pero kapatid ka na kapatid. 1-3, Narong banyera. 1-3, ano na kilo. Social media, matagas itong araw ka, hindi, tagay mo, makuma. Sura. Mga ito, Doon, kung may patol sa may, Demo de Estado, baka kunwari, doon sa natin. Pero ako mga tagad din pero talaga. mula sa makalat ng Vulcano, aluminum, abo, anong palaro. Mga ganun sa muya. Mamaba sa taxi. May alatun mo yung kutawa mo bayan. Naman magparalibot pa sa Manila. Kung mga malaro mo, Manila, gulong ka. Naging mga kaya bibira ka mga daw ka. Kaya lang, pagka libre na rabakan ka. yan siya kayo. Sa doon katong Laos, buta mga doon na pagpagpag doon. Ay, motor. Kuha, kaya pa nagtitigalan ko din. Nakakahingit talaga siya. Ano, picture? Pasod mo? Kaya di, yun eh. Hiling? Hiling? Ano ba, di mo may dito hindi nagawin sa di. Pagpapakal mong gano'n yung dami. Naman, hindi pa kagaro ano, hindi pa kayo bata, ang pati ito mahalo ng subo. Report mo sa polis, baka ano yun kung baka iwan pa nag-ibong natin kayo. Baka makasanay itong nag-ibong. Ikaw na naging mga San Roque. May nag-ibong na nagay ito sa San Roque daw. Bukong bulaw ba yan? Long San. ano. Oh. Pada ka lang. Yung parang ako, hindi kita, ang kuha kayo niyo, nakaharap kayo na kasuwa doon. Kung sa sinampukutan na katuto, Ay, banggi mo dati tigaan. so di pa nakakuharap kayo na kasuwa. Hindi nakaano sa okay niyo. Kasuwa. Hindi pa nabigyan parada sa
E5. May plaka so, ano? 05 kita kilo. Mahanap naman ito kay mga biktima. Pag dapat ito nadako sa konsay na lugar. Hindi pa tumakontin, tumatanggi. Di ba, mararabasan na ito kung madakop talaga ito na kunya. Kunya kayo ito, alos ito, buruk-bugo nito. Talaga. Maliban sa kulong, baka masasakta ito. Malibong-libong mo pa yun ang nakabasay. Haro kayo niyo, hindi man nakatutok doon sa kinam ko. Nakatutok. Nagkagi kang balik eh. Iyo, At ako siya lang kawasan pa blood eh. Sabi, nagsulod ka doon sa motor. pinasunod na niya ako. Tapos bit-bit mo siya sira. Pinalat tayo, bigla dito mo sa inutan. Siya nagbit-bit ka sila. Kasunod ka sana. Pinalat ako doon sa ano ka, ano. Tapos siya nagpasiri. Dumunta siya kanunay sa ano, blue tail. Sabi na ba ka saan duman sa isang Pablo? Pero pigiling mo. Hindi yun, tigilin mo ta ano. Kung pinasiring mo na gano'n sa So, Pablo. pinasiring mo ng gano'n mo. Pero doon may nareksyon na. Kung nasa bat niya, dahil patata. Pag sa doon may nareksyon, doon ka na. Baka denong balik. Ano araw na kayo? Hindi, tata. Dalawang kasi. Ano man yan dyan yung galing yan? Kaya Ganun ko lang. Ha? Ganun ko lang. Iyo. Hindi ka tipa. Hospital baga paano, nirentahan ang gulong, baka niya ako may resitang ano, so bago niya kasi gulong. Ngayon na yung bakal Putang ka siya. gulong. Ngayon na, delikado kayo hindi talaga sa kaldero. Mariset ako rin talaga, Sa kaldero mo. kaldero, di raw na ako. Nabutasak mo. Dali na ako. Video. Diyan mo, pagkarigo, pagkaraga. Kung may anak mo. Ay, nagkaturong ba ka? Oo. Kung may anak makarigo, sindama sa nagkarigo pagkaraga. Tagal mo ako ng mainit. Oo, ali doon sa kusina. Pwede, fire. Di, kanino. Pero ako pa naman tayo. Iyo, nagparang siguro. So, pati rin na kami sa ospital. Mahal ka na. Sa kulong naman. Ano ako pa ito? Kuya, natin dito sa business. Pwede mas malay, nagkana. Yung ano talaga ito. Actually, trabaho ko dati na wala, no doon. Ano, sa super ka lang mo, lagi sa kamang pabayaan. Na, garo, kinabita. Yan, sila yung nalilito. Yan, oo. Hey! Uy, pero yung tubi nyo. Yay!
tatami sa power. Uy, tutang na ka. Ito, tagal na pa yung may. Kaya kami? Open sa ano? Ano yun? Ito na kami. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ay, nga, kaya pa na nga, ikaw na kasi isa. Wow, gano'n? Yung pinag-ipan. At saka kaselos mo ay lalong nagkaligta. Bakit nasaan ka na umama sa iba? Bakit gabi-gabi hindi wala nag-iisa? Napagaw, magpitis na, maglakaw-layo. Sinabi na nga, buhay ko. Tingnan. Tamak mulai nung talaga pagano ko niya ilong bagay na pa tapos manilumog ka. Muna ko ba nun? Bakit ba? Ersyad! Wala ka na, boss. Ersyad! Okay na. Wala ka nga nga. Gato ko kung wala ko nga. Pinanayin pa. Yo. Yo. Hindi mo lang. Pag sa mga ano lang. Pinasok ko na nanay. Pandok mo. Hindi mo magpandok mo. Pinakapalo ko ako pa yan. Yan. Easy! So, sinanay yung bro. Ito, matulog ako nga. Ah, dinaraw. Mel, papawalit na ako, Mel. Wala ko. Kaya pawalit ako, Mel. Ba't ang pawalit ako, Mel?
araw niya makasis sa utang ina. Sabay. Yun. TV. Gabos na magsuyang Maria. Di siya ako nag-reach. Nawala natin. Ha? Ika? Ayun. Yun. Well, kasi gusto mo So! Hello. Ano talaga ayos lang ay Ay, pwede ko na Wala kami. Wala kang tigil. Pera. Ha? Pera. Mas pera. Yung pera niya yung kapaparo. Ma, gabos mo na sila yung sa gatos. Ito, kuligin mo na. Kana. Balaw, sige. Ayun ka? Ay, kapi.
Pwede ba daw? Ano ba? Ikaw lang ang hindi. Sige ko na, wala pa ako na. Natali mo ang hanap niya. Hoy. Wala na ako yun. Ito talaga rayot yan. Message! Ako, ha? Di ba Ay, ka? bakit sila 0.07. 0.07? Ah, 0.7. 0.07 lang. yung kaya ako sa list number. Ako may idea ko. Pag naman figure na pag-sibito na ready. Ako may idea na ako sa marunong na marunong. Madal mo kayo sa Hindi ako kaya. skinny. Eh, po, tagpagdugi yun. Sa beginot. Ito mo na ito sa akin. May bali yan. Hindi ko lang. Ano na to? Iba na to. Ito to. Sana. Ako tayo, peace. Kulang. Hindi na para piso mo. Puta mo na. Mas even. Oo, may tingnan Gawa mo ako. ito na ba? Ano? Lord. May bali yan. Ito. Bali yan. Nadagdag ako. Ano ta ka? Ipagsagot ka? Ipagsagot ko man ito. Ipagsagot ako na ito. Sa'yo ko eh. Ano with the bed? Wala mo lang din ako. Ang saka naman kayo di ba? Lumbakan mo yun. Ben! Wala men! Baba lang mas lakati. Baba lang. Ayos niyo mas ito mas lakati. Baba niyo. Ikaw! Kalitag mo rin naman pa iba. Iba na men. Kabali ka lang ng gatulog. Ay, meron akong lakang. Ano yung pa? Dalawa na ipaanit na pangigig ka rin. Nabutang ko. Sino po na ulit dito ba? Yan. Hanggang nila. Yun. Hindi mo lang ikutas na. Punta ko na sa ano, Lakers, tapos ano, Boston. Ayun ka para kawat.
Kaya. Oh! Uy, kasi. Yee! Mo din alikong kaya alikong. Yee! Dapat ito nag-ingay ka. Anong dumanayit ko? Pero ito ko ano? Ito ako. Akin, ngalasin niya si ano? Bueno kayo sa kuya. Ngalasin ko ay. Nasutok sa. Ya, no. Kano niyo ba ito? Nakakita ang init ito. Pangit ka ka. Siguro tanggol. Chuk! Kaya mo ito na yan. Pasok na yun. May magic of you, buwan. Yan po. Chuk! Pinarati ka ba? Yun. Ang high-tech daw, siguro mga high-tech.
Yan! Kapag inom na nito, ano mangyayari? Abang dyan. Ay, puta ka, super swahili ko. At nasa wall. Bawal yung utang lang. Balik ang konfis. Diyan yung mga news. $75. Good evening. May lesson din. Sumugara. Puro wow. Ang kabuhay ito. Okay, bawas. Ito to, tapi ano, pay. Kaya yung site mo, tipay. May zero na yun, may zero. Sorry. Siya lang pili ko rin yung motor. Easy. Kasi yung punta ko rin kaya ulit doon din sa Bongo Group. Ulit dito. Para yun. Pero punta ang A-side. Alright, baby. Ano mo na pagaling mo? American check, ano? Sarap na ano, yung sino na lang sa ano, joking. Si Sophie wala.
Nakakalit na dito. Nice ko ba tayo? Lima na ba? Yo. Ayun na naman ang hayo. Utak na siya, bro! Ano siya, ma? Ano sa langger? Ano sa langger? Wala ba siya ata? Buta talaga nga ay yan, sabi ko na. Yung ka, mamaya ka sa akin. May class ako bukas. Ba? Hindi ka doon dyan, kung lang naman sa luwa sa may ano sa may dami. Ay, kaya lang,
Tol. Ha? Ikaw mas makalam na lang ako. Ako lang ba dito nga ngayon? May bariya. Nagsinaksusualo. Suat, sabi ko dito. Lama. Nagsinaksusualo. Magawat na kami ni Big Man. Magawat. Ibaw ka. Malim. Ah, Facebook ka. Sumasaan din ang kawat. Para na naman ang oras. Mag-piso. Ito, okay.
ka na. Yun na. 70. Orang, di ba, di sa bago luwas. May ano, Tunay. may Ako, sumuli, yalig na ba? Tumuragon. So, kayo rin. Ha? Kayo rin. Oo. Baka yung knowledge sa kanila. Oo. Anong rank na to? Star. Ibang pala nagila. 70. Nakawat ka na eh. Dito ko, sumabog mo ayo. Ha? Natawang ka na? Oo, Tidor. Sumabog mo ayo. Sisinito ko na eh. Yun yan. Ayop na. Lapit na lapit. Pili pa ba yung legs? Okay. Ha? Mura ka na mo pa eh. Pero hindi sila kayo. Bilang mo lapit sa mo eh. Bakit laro? Ano kasi? Kasi yung mga Kaya hindi ko na. wala. Kutawayo. Kutawayo pa rin. Hindi pa sa lito. Kutawayo sa nabi. Tawaray. Wow, wala ko. Mabayi. Siya mo, ani, suki ba yung mo? Tutog Suki ba yung mo? Ito, may na-tissue ka. Ako sa iyo, sugar daddy. Tuba. Hanggang dito ko yung ba? Yun na siya. Yun na siya. Siya yan. Ano pala nga? Ano ba sa Sila ko kasi. na? Hindi ko pa eh. Ayun, yung sikan ko rin. Ano yan eh. May gamit na na magkagabal ba? Double bar nga nito kayo rin. Ay, agin na. Wala. Kaya lang video. Yun ang subalit ko. Ibangan ko lang yung ibang kaya. Nakakuha niyan. Double bar nga ni Kiri. Ano nga? Orang ng bari. Ay, Victoria yung may Grabe, teka. Nasa VIP, bumi ang VIP nga yung bari na ini. Bumi ang VIP, VIP. Wait. Ano yung budget kini? Dari, mili mo pa yung parang. Pag po. Si Palit na, morang na kung kidin rin. Sikot na ba, ha? Mura na siya. Pati soy kay kulibro morang mga ito. Dito nang gamit. Ano na oras? Cho. Oh my. Ito pa. Ang datarot, di na oras na lang. Ayun pa. Hindi naman
rin. Makim ka! Inataguan ka na God, Juan. Ay, Taguan ka. one, Juan. one. Kasi intro. Eh, pag may akin ka mga sa lang. Yung pag nakakagdumanin mo. Kaya nagdapa ka ng bumili na rin. Ano? Ano ni Siberia? Baguan? Kayo, Niladiyak ko to. Parang badyo. Niladiyak ko to. hello. Pag may badyo mo, may libre ng Yaman, badyo. ang badge ka sa ano na rin Siberia. Yun, lumulap. Alam mo, ano ka, magrani ka. Tapos ano, Nakakasaksakan to. iyo. Daw ka na nabat-nabat, may badyo pag yung sa ranin. Nagparoon. Please, okay. Dito to. Ako. Bate mo. Red, share mo din niya ako, Red. Magtog ka. Bawal yung gamit mo. Oo, mga din. Double mo na sa'yo mo. Double ba? Double ba? Double ba na? At kasi mananakit. Yung buto nun. Tunak ko na dito. Narito rin. Ipalit na kami ni Kuya Kano. Ano na kaya yung Kuya ni Sa Kano. Pero baka lupit. Rin. Ini? Yung hindi mga morag pa. Kung kay ano kay na ay kay Kuya ano. Utang ko na Kalin ba? Ay, ito po. Utang din. Boxing. Wala na. Alisa Uso. At Gusto ka pang kape? Yun ang word. Yung ano yun? Sabi ko na sa'yo mo, Pe. Ano, siguro, siguro. Pe, sabi ko na sa'yo mo. Tumalibong ko. Ano, daw, ilan mo kami ang ikon, Pe. Istorya na gaw sila ko doon. Ilan mo ka, Istorya na. Iba pa niya ito. ilan mo na ikon. Ako sa ikon to. Dahil pati ka lang. Istorya na. Lapis ko na lang. Ano lang ka? Istorya na, Jay. Oo. Istorya Ano? na. Naman ka sa ano yun. Tigilin. Istorya na. Chris. Ito po. Kailangan ko sila nila. Kijin rin nga. Ano daw ko rin kung kijin rin. Sabi, naku. Ako lumos ko yung kijin rin. Itiga road up ako. Bagay. Ha? Siya ko kasi ko para. Para alam ko may mga kismet online. At sa Facebook, so may GC pa nga, may nagdumla kay Bluetooth, igiling ko si Bluetooth at Bluetooth, bago pa dumami. Kinakagak na ako. Basta rin, wala. Mag-ibo ka pa na ka. Hanggang kami. Kaka, ano pa eh, galit ko si King Pay, hindi ka nagdaan si King. Galit sa mga King. Wala, hindi ko kalapay. Ano duman? Salita ka. Kalapay. Di mo, nabakal ko na lang mga isang dalos na. Ano, nabak si Kuya, ano mo yung, isang dalos naman yan. Purong break. Igalit ko si Kuya. So, matagal, sigit ka na. May break na. Ako pa. Okay, ako dito May break ka na eh. Doktor ang break mo. Tama po sa... Ay, sabi dito na. Ako na. Ako pala kay. Ano to yung... Ano mo na? Ano mo na? Ina! Ay, ako. Pero mabalik ka ba? Ay, si Betty. Ina? Hindi ako Kuya, ano mo yung pwede baga to pera? Ano? May bong baga to
Wala, pwede ka tulog na. Wala pa eh, iba pa eh. Amalas na pinalang ako. Masarap din kumakbo na. May overnight yung gusto. Tutog siya lang Ilang mo. mo siya? Sama, tutog, ano mo? Wala Hindi ka pa na. kaya paano mo just next? Pagkakaya ngayon, paano mo siya? Hindi mo mag-chat. Ha? Nag-ano yun, Jay? Nagpapaba ka? Ikaw pa kayo balik na di ba eh? Tawa na ka ano? Baka nag-regis na ako to. Paksi daw. Wala mo dumulot na Jay. Go. Dawa ka galing sa day. Punta kay game to take it to mind. I just said now, ako nag-play. Ako yung kanina tao sa kuya at tulog yan. Pero, kung bakit kilugod na, ano naman ako, di mo punta sa review ng pangalan mo, sabi ko, ikaw mabakan. Sarap ano tawag mo? Yung day na tulog ito ako. Pero lang Tulog? tulog. Kuya, di mo baga sa iyo pagsutos tat mo niya. Kuya, di mo. Ati so, video. Utang ina mo. Utang ina mo yan. Kuya, di mana? Mura, gusto ka lang kalaman. Hindi na budget ko ba ito? Napag di kami ito ko ba? Isa. Ito. Hello. Oh. Ha? Hindi siya na. Hindi ko alam. Yung bakit mo si po kay pa? Ano mo si Ma, i-video call mo si Ma. Yan sa internet din ako. Ano sabi ko? Sabi ko ka? Basta ka. Ipadya ko sa nag-bigyan rin. Iyo. Ilan rin? Ilan rin? Ay, ilan rin? Iyan sa luwas. Alat, out na, mandugin mo na ako. Kung masalas ito, Iyan, tapos ako rin, nakagaya rin cellphone. Hindi ka muna Hindi ka muna mag-out. Out na, gaya. Iyan. Ano ka rin? Hindi ka muna. Feeling ko sa CCTV live in YouTube channel. Tabako kayo. Sa, ano? 6, Malipat na lang ulit talaga sa number 3. 7, Ano ka good to? evening. Bato? Ikaw, Lupio, sa number 4. Computer 1 and computer 4 change places. Malipat ako pala sa number 3. Malipat ako. Siya din yan, Joe. Siya din yan. Ako. Ano ba sa kusina? Malipat ako rin. Malipat ako pala ito, Tili. Open sa 4. Bakit sila open mo na kayo? Pero sinabalot sila ba ito? What? Ha? Pero sinas. Wait, mapera sinas. Daw ko siya. Nas, mapera ka na. Ano, pag ikaw minaban sa kuya, bari po, para
si Bugo ba? Cellphone ko ba? Tapos simuta ko. Alam mo, nanawa siya si Maray. Yay! Saan mo siya? India. Ha? Pinakalo ka niya. Yan, na-pay. Pero ka na award. Ha? Paano ka na? Paano na na? Paano? CD ko, okay? Ha? Kung ka na mo pinakita. Dahil yung cellphone. Dahil, ayun, no? Paano ako ba? Marami ginigil. Bagay, kapupay. Kailan pa na yan? Iba pa na yung Computer 3 is still. Paano naman ka baka? Yan, naman siya tunay. Siya, hindi ko nagkuwala. Ha? Kasi, hindi ko nagkuwala. Okay na talaga magkaroon. Malipat ako di siya. Ayan. Okay. Kasi ko na talaga. Mali. Buko ito. Ayaw, ang pwede ko kasi dito. Ipagbabawas ko yan. Subag ko sito talong 30. Bagang oras na siya. Pati, marang ibalit makati natin. Basta di ko po. Natin na ko. Sige. Ipagbabawas ko yan mga. Basta di ko pa pinakalarit. Side gamit ko sa ID. Basta di ko na ako yung pinakaw. Baka lupa na. Ito sabihin. Dahil mo kaya ka nagkakasag ka. Pero, GP, ilan may mga pakpak na ba? Mga pakpak. Oo, say mo. Ano, palit ako. Siguro, upan ako. Jadi, ano dito? Hak mo. Tan, kaya ako dito ka. Boy, kamabaw. Luupan nila ako eh. Ako kumano. Hindi na ko sino mo. Ano? Ano ko pala dito? Tama? Sorry pa naman ka lang kay Domo lang makikita ko. Ano to? Di ba ano? Kaya hindi naman ko. Flip ka mo na. Yawan mo yan. Mura na rin. Ano?
pang mayroon, hindi po ay magkakasal. Dali ganito na naka-split na siya. Yun ang sapat man ang tupyo. Ale, kapares na siyang parang may magsasaluling langaw. Ang electrical ano. Sino ka? Ako na pa doon, bakit late? Uy, naman ako boy, makano boy. Ay, paano mo na ako sa nag-break? Sabi mo, nag-uwi na. Sa pancho. Anong Hindi naman yan, yung mura ko. Lumayan lang ang tabi-abot. Kapit ka baga ito pisan na rin. Ang kamuto. Hindi, dyan nakadlock sa... Thank you for Chai. Thank you for my... Computer 3 is still. Ano, pinilingin niya din. Maraming clouds. Hindi mo. Tapos nito ng mga buko kayo. Ano ba eh? Ano? Kulay pa ba? Dok! Ito ko nila eh. Peace! Peace!
yun, siya kayo ko. Ah, sampo. Ay, makakita. Uy, photogenic ako. Sino ka ba to? Sino? Wala. God na lang ang ano pa iba daw? 8 minutes na 8 log. Diba? Tinaraman talaga na ano. Tinaraman na ano na dyan doon. Tinaraman si Kelby. Araw mo na kano eh. Di ako na lang naman kumakot lang daw 10 minutes. Wala magayon di mo ng ano eh. Ngayon. Anito pa ikaw na kaya na yun. Ang ano, punta ko ng puno. Asawa ko ng puno mo. 8 minutes na rin. Ginagawa na. Sino yung pumupur? 14. Magagawa ko din ng dis. Tudok mo? Naman kang pwede kang tagapon. Ikaw mo, may?
Hindi pa po yung ako. Pero ka na. Saan ako po? Talagang sila-organisan. Hindi ako sila-organisan. Ito, tilugot yung nga.
Panindigan na lang mga. Computer 3 is still.
nalik ako. Yan, kasi sinakal ko. Yung sira. 20 minutes. Masya. Ako, 25 sent. Good evening. Computer 2 and computer 4 change places. Sige, masok ka. Sino masok kami? parang di mo kita na eh. Computer 3 is still.
bola. Saan? Ano? Kasunod? Saan?
Yun. Ano ba? Bumak mo yan eh. Ano yun na? Binabinakan mo na eh. Ito na sabi ako. Kasi sa'yo mo binakan. Halimbawa, Nag-wrestling eh. kasi magagad akong short bond paper mga 10. Suka muka kami tapos sa school sa aga.
Nagulat ako to. Pag mo,
Ano ba? Okay.
nakakamot siya. Ha? Okay. Kaya daw masobrahan mo dyan. Alas 9 pa sila. Ito sa nagaro ang alas 11. Kasama na. Ito di mo pinakas. Kataro ka na. Napamag ka na. Nagtatagal yung mga unit yun. Nagtagal. Hindi yung mga nakaplog baga. Yan, pero mahal ka. Hindi mo nagkatabang. Pamilyan mo. Wala pa rin matalabangan. Ayaw-ayaw masama. Oo, mga mama. Ang tunay na nakakasama. Kali pa sa kaya na sinabi ko na kayo. Ito dapat ko pa nakapanan. Nakakalim ba ng mga takbo. Kali ka. Ito, mapamilyan na. Mapamilyan. Ito, mga kwarta. Nakulta na tao. Ito, sa Porako. So, paano kung ito ninda? Ito ba na bugwa ng extra? Sa Liyotong na marami, babao. Pero yun ang inda na nakatapos na naman. Na kagraduate, natapos na lagi. Ang lugar dito dito. Magtara mo dito, magtara. Pero niya, so, pero magtara. Ang hindi trabaho, taro,
Pero nagpag-iguan na. Kasi magkaroon din may naka-start sa pero sumakurang kaya na dito. Pero may dagat ma. Ano sa din naman pala? Pero magkumana. Pero magkumana din sa dito. Iinom pa. Pangilangan. Nagpahibang to. Malayo lang tayo. Kumbaga, nagbuburutin ako. Kapatid, kapag mataw, masaraw pala. Pero kumana, Oo. Biluan. Kumadyan kayo. Hindi pa mag-garap. Ako na mag-garap. Baka tumanda dito. Nakatulong kayo. Kasi konti lang. Di ba? Kilo ka pa. Pero ay nagpapit yung aking project. Ito, 1991, 1990 na ito. Nagpapit na ito. Kilo kumbaga. Pero ang 19, mga namin, 1987. Malapit tayo sa padyak. Oh, 150. Grabe man. Hindi ba ganyan dyan ah? Dyan ah. Diyan ka na kung. Hindi. Kaya may asa isang saro. Nakula na. Yan, naputi. Kaya trabaho na dyan. Mas kasi magdumating kay Ivana na. Ang magayo, no? Ayan. Nakitugdok na. Pagkano din? Bayagan mo na to. Dahil mo.
natatakot na. Diri. Ano niya na isalo? Pag naman siya baga. Magpatago naman sa may sakya. Pagkatapos pagkakiri naman. Pagkadilagan kasi naman ito ko ang sa guys. Man, tuktok naman. Dahil talaga kaya makakasukod ito. Yung paano ito may kalaban pagkagago. Dalawa. Hindi ko para iwanan. Vlogger na pala. Oh, ako man pala. Ako, so, may akin sa rocker, ganyan na nahuling.
Ha? Iyo, tutod ni Daya. Tutod ni Daya ang 49.50 ito. Para tulungan sa Ano kung nandito ka na oras, mama? What, 8 hours ba kayo, mama, teacher? 9. 1 ba da? 14. Set. Good evening. 14. Oras? 9:40. 14. Good evening. 9:40. Kaya i-charge mo na ito, oh. Sige na lang ito. So, sabat.
Kisay. Hanggang aga. O, hanggang magaga. 1 and 2. Of course. Most of you. Computer. Connected. Computer 1 has previous version. Computer. Connected. Computer 2. Previous version. Wala mabot. It's like, mapakulog na kayo.
Peter, gusto ko ng ano? Cinco. $5.50. Good night. Ano may tubig na siya? Pag-inom nila. Sabi ko yung eh. Dito yung pinaili ko pa eh. Bang, ako naman. Ito mga nagbuwan. Sabi ko na bigat pa. Sabi Alina, babae. Hindi ko na pipit mo pwede. Naglalaro sa kuya. Wala ako. Ay. May dragon yan ito?
Natikman mo? Ha? Okay. Sino kasi yan? Ah, bubutang. Buta, salapin siya kami. Bubo. Nakainom din sa lahat ng tado ang ano. Naman, nagkumbyo kami sa susto. Ayos na, no? Ay po! Ay po, sige. Yan na. Ano ba eh? Yung naman. Yung pizza nyo, yung chay mo. Ano snake? Nakatuwa ako.
Bro! Laptop nyo! Okay! Ang galing mo kapit mo. Okay na? Wow. Hindi ko nag-uyapit ako ng tao. Ito nga natin. Zing! Eh, Ano? Kasi niya na. karabal mo? Hindi na ginagay siya. Eh, ano? Ano? Tingin ako. Hindi. Dahil kasi hindi. Ang talaga lang. Gusto ko din. Hirap yun. Kuya.
Yan na, Pin. Ano ba, Pin?